Ayan, hi guys, good evening. Hello everyone. Overtime muna tayo sa ating gawain. Ayan, thank you sa nag-iisang viewers natin dyan.
Ayan guys, ayan pa yung ating gagawin. Ito na yung ating na-fightingan. Nag-OT tayo dahil napakarami nating babayasan. Ito pa yung kakabitan natin, madami pa. Ayun pa yung iba. Ayan. Kaya marami tayong dapat tapusin.